Araw po. Nandito tayo ngayon sa Boracay Beach. Umayak man nagpangisit. Tapno karkarwak nga ngumisit. Yan, naimbag nga orasyo. Tara, pasyal tayo sa Boracay Beach. Yan. Yan, ang daming mga batang nagbibilad oh. Handa nga marik na ti Pudot. Yan, shoutout kini Josepa Panza. Yan, hindi ko makita si Blacks Guy. Hello. Sana all ko na ni Josepa Panza. Yan. Ang ganay gagara. Yan. Wala sa plano pero napunta dito ano. 4,000 viewers, thank you. Yan. Naglinong din ta na Pudot. Hello to Melanie Nginsayan. Hello. May painit tayo. Tabarang adapay pag-asa kang umisit. Ala di ubing ning nakalabos oh. Nakatara ubing. Lolit at ting oo nga sana all ganda ng beach. Madam Bibi. Ay ubing. Oh hi. Ito ang maganda. Magandang tanawin. Naglawa dyan bye oh. Tingnan nyo yung dagat, parang may forever. Pero sa dulo niyan, lupa rin. Kaya walang forever. Okay? Yun. Ha? Walang forever kuna ni Jose Papanza. Oo. Pag titingnan mo yung dagat, parang may forever. Pero sa dulo, lupa rin. Yan naman ang bilihan ng mga souvenirs. Pero wala akong pambili kaya hindi ako duman dun. Ay nako. Nako man nakaplano niya. Tapno na sa ganaan, mati budget. Wala eh. Yan, salamat. Medyo makulimlim na. Kasi kano nagpicture oh. Ayos ah. Galing. Meron pang pada pa. Stop over muna ako dito. Ito yung matayan nagiti lifeguard. Pero parang inaantok siya. Naman biro kan lagi kakaduak nga nagdigos. Kada naglangoy madikkanyak. Bad sa skin ko yung salty water eh. Oh, hot mama. Hindi sila oh. Yan. Sige, holding hands. Pero pag tagal, maghihiwalay din kayo. Hihihihi. Adda karubak adda dadita ni Manang Feli, presidente ti IP haang kulang ammo. Sino councilor? Pinanawan di kadwana. Ada di kadwana din si Mina.
Linungak. Hindi na ako umiitim. Pumupula na ako. Sla akong hulo. Nga kawitan. Enjoy na enjoy daw. Tapos lang amin na partner na. Kaya dagaan landok na dito eh. Daipos na ni. Ano nga talaga kakaduak. Napukaw daw, no sakti napukaw. Bigyan gitugot ti kamon. Napukaw da nga taw, no sakti napukaw. Tuwa asun baka balin kan floor wax. Mas mapula nga sa floor wax eh. Iha. Ay nako. Nagmayat ko na da budget niya. Yun, may mga foreigner dito. Gusto kong lumapit doon sa tubig pero mainit masyado. Bali 12850. Ay, Boracay. Kaninang umaga maraming tao dito. Mainit na kasi kaya yun, naghanap na ng lilim. Ayaw maging floor wax na kagaya ko. Ada nakakali dito eh. Dito eh, bawal tiyag luto-luto, bawal agtuno-tuno. Bawal tiyag tuno-tuno dito eh. Kain ka sa restaurant. Mahal. Ang inaunay makan dito eh. So akimot nga akong tanak ng nangan. Hindi ko kaya. Sayang Boracay t-shirt, sana kung alam ko lang na pupunta kayo dyan at kita baka maksud ka. Ha, anak lang naksut, itip akon, itip. Itip. Napukaw ako na, wali kakadwa akon. Pandan sa nanganin. May gamag yan dito, ino kahit magpakutong. Tipid kaya. Nasakit na ka mga anti worth 400 pesos. Tapos ang kapay mabsug. Ah! Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Yawn. Magpay na kiti na po daw. Dapat iti ngumisitan da.
Tsaka nangisitin, wala na. Mamumula na lang. Napukawa pa yung komodalan. Yan. Mm-mm. Mm-mm. Ija, iti paggatangan souveniran ko kahit mapani. Sakit lang nakam ko. Awan paggatang ko. Ahas mo ita siyalan mo baka wara igatin mo Amerikano. Sabi at pole ng ipipiyan siya. Amerikana ko mali mo na Amerikano. Wow. Gawid kayo to, agapa kayo mo lang. Mas mayat magna dito sa ijay ni naiinit ijay oh. Na dito na lang ako. Sigurado sana asugwa kayo. Oh. Sandasos isakay. Hanap tayo ng stopover natin. Tapos yung tira dito. Ito na tayo. Balinag Island hoping ijay. Wala kaming budget eh. 700 may sa tao. Iso ti Kalakaan. Paano nga sa dagili? Naklamangan hindi ko. Naturo-turo mat lang dito eh. Nakabidok dito turo-turo 150. Bags. Papartak oh. Regalo sir, gawa stage ko. Yung sa ano oh. 100 na lang oh. 100 yan. 350 benta namin dati, 100 na lang. Presyo pang masa yan sir. Presyong pangmasa yan. Oo, tingnan sir, magkano naman sir. Sarili naman namin trabaho to. Ano yan ba to? Oo sir, mga limestone. Ay, limestone yan. Ngayon lang kami makakabawi sir eh. Umigit ng taon na. May bibitin yan ano, Oh, sa sir. diding. Ito sir, round siyang gamitin. Pwede sa room, sa wall like mga garden. Pwede mo rin tayo sa stand. Wala namang paapar tumayo. Hindi, stand. Alam mo yung mga stand na mga bili sa bookstore, sa mga gift shop, 30 pesos na yun. Pwede mo tayong itayo, yung ganyan. Ah, So, Holy Family, kung Katolik ka. Ay, unique, sir. ano yan naman yan? Turtle. Turtle. Turtle, oh. Ito, Bibitin yan, ganun. oh, ito para sa mga babait. Yung, Holy Family.
Akong hindi mabait, hindi pwede yan. Pwede rin. Sabi mo pang Hindi mababait. kung Wait, Katoliko kasi, religious na tao talaga ba? Pwede mo ito yung regalo. Katoliko na. 100 to. Ay, mura na yun. Yung pangkain ko, ito ko nabibili. Oo naman ako. Pero kawawa ka rin, ano? Sir, eh, Kawawa tayo pareho. ngayon lang tayo makabawi, sir eh. Ano kaya maganda dyan? Ayan nga di alak dito eh. Hmm, Sa di... Ilocano, sir? Bun. Sawa ko Ilocano rin, pero taga Kamiling. Kabiling Tarlac. Oh. Ikaw taga dito ka. Oo, dito. Pero andito na yung sawa ko. Andito na. Ganito rin trabaho niya. Dati, Ikaw nagka-carving nito. kami na. Anong ginagamit nyo dito? Ano lang sir, yung mga pang-tato na Ah. maliit. Saka yung iba with pattern, yung pag hindi kaya, pagtagalin ako. Oh. Anong sabi? Mga cancel ko siya kayo sa PCL sir, no? Oo. Ang dami yung bumili kapon eh, mga PCL eh. May dumating na naman mga taga Mindanao at saka some part of Visayas. May teta circle manong hehe. Ayun, circle daw. Turtle mayat, kung na mo ito, wala. Big pintas. Nya nga italak dito eh. Sagatos sir. Sagasot. Sanggatus, sanggatus. Sagasot lang. Sanggasot. Ito mas malaki yung Boracay niya. Oh, Pero ito turtle. ano lang siya, parang simple lang ba? Pero may turtle ba dito talaga? Oo, pag diving area. Oo? Scuba diving. Wala, hindi ko afford yun. Mahal masyado. Mura lang scuba diving. Iba ngayon. Pero kung dinikit natin to sa plat, parang Maganda yan. mabigat sa eroplano to. Magbabayad pa na naman uli ako ng kon. Ganda. Inaabot ng isang kilo yun sir eh. Oo, pero kumuha kasi ako ng buhangin eh. Nagsako ako ng buhangin. Yan na lang pasalubong ko pag uwi ko. Yung buhangin. Gusto kong kumuha ng tubig dagat yung gumagalaw sana pero baka mamamatay sa dyan eh. Hindi kaya? Buhay kaya yung pag uwi ko. Yung alon-alon. Galing. Bilhin mo na lahat. Sabi niyo wala nga akong pira eh. Oo, bilhin mo ito lahat. Oh. 4 lang naman to. Wala, ayaw ko yung extra. Astray. Ito na nga. No? Naninigaran ako pero bawal sa... Sige, sandaan na lang. Wala. Okay, puro astray na natira. Ubus na. Astray na natira. Oo, ito na lang yung tatlo mga pang display. Yeah, nagpapatulong ako dito sa mga kaibigan nating naka-live tayo eh. Sige, so, dito na kami ngayon sa Boracay. Dito tayo sa Boracay, ano man sasabi mo? Punta kayo dito, safe na safe kayo. Call back Oo nga, dito ano? na, Booster na. Wala akong nakitang mga siga-siga dito. Ang mga babae tao dito. Sir, Oo. mga babae kasi dito kasi kapag gumawa ka na hindi ka basta-basta makakalabas dito. Ganun. Isla to eh. Pag wala ka sa sariling bangka, hindi ka Oo. makakalabas. Saka Kahit may bangka ka pa, may coast guard dyan, may police patrol doon. Kalipay ko. marami akong pinuntahan na lugar, meron yung mga bubuhatin yung bag mo tapos manghihingi ng... Ay, hindi. Ikaw na bala. Pag nasa puso mo, halimbawa, Oo. pag tinulungan kita, hindi ko hindi. Minsan alis na ako, tawagin mo. Oo nga, nung Kuya, ito na sa'yo. may naghanap ng sasakyan namin, bibigyan sana namin. Umalis naman. Yun yung sa reality. Tawagin mo minsan, tinatawag mo, kuya, pagpakti. Singirin ko yan. Bilhin mo lahat. Turista dito. Talaga, kasi turista ang bumubuhay dito. Pag Oo. walang turista, walang kita, itong isla. Bilhin mo lahat, tulong na rin dyan sa nagtitinda. Get mo turtle pang office. Naku. Tatlo lang naman yan. 300 na lang yan. Matulong mo rin daw sabi. Oo nga eh. Tulong mo lang. Ito yan sir, at saka ngayon din. Ngayon na talaga kami. Ngayon lang kayo nakabawi. Oh, yan. Oo, may gitsang pa. Sige. Magtawag ka na ng mga kwan. Bukas na tayo dito, sabi mo. Bukas na ang Boracay. Safe na kayo dito. Safe na safe. Enjoy ngayong Holy Week. Meron tayong 8,000 viewers. Kung gusto nyo mag-vacation ngayong Holy Week, pura. Oo. Ganda dito. Mahal naman pagkain. Mahal ang pagkain. Mataba ako nung pumunta ako dito. 2 araw lang, wala na. Payat na ako. Dalawang araw lang. Payat na ako. Marami naman sir, kung gusto mo mga basta, maraming pagkain na mumurahin dyan. May mga restaurant dyan na parang class. Oh, meron doon sa Labas. Sa labas. 40 Doon ako pesos, kumakain eh. 40 pesos, 50 pesos. Meron ba yun? Meron. Oo. Ang sarap. Yung mga 1950s, 60s pa na mga... Pero yung kwan, yung... Kasi ang ulam ko, yung corned beef. Oh. Nung sinerve, parang ginawang 4 yata yung isang latang corned beef. Saan? Pinag-apat sa 4 na tao. Ganun kaliit.
Ang corned beef na ganyan kalaki. Oo, yung corned beef. Pambata lang yun pag kumapit. Hindi, sa ating apat nga eh. Parang isang kutsara lang eh. Sa anak ko alam, kulang. Ay, nga eh, yung anak ko nga, pag kumain yun sa buo. Ano ba, putyang buhay oh. Kawawang nila lang. Yan, si Ipag Danica, punta raw dito someday pag galing, nasa abroad mga to eh. Yan, Mikot. saan natin ikot? Yeah, Dito kami sa Boracay. Oh, tingnan nyo. Di pasmado na mata mo dyan sa mga ganyan. Pasmado na mata mo. Wala na, hindi nakasanay na kayo dito. Hindi lang yung pansin ko kaganyan. Oo nga no, pasmado na mata mo dyan. Mga artista dati dito. Wala. Eh, mga liwod pa nga ng mga artista eh. Wala yung mga sumid. Ay, ganun. Wala ganyan. Pa-picture kami. Wala. Parang normal lang. Hindi na, wala. Kasi tourist. Pag may chance, Oo. ganun. Yung kakagulo ganun, wala. Nabuti ngayon ko lang kami. Hindi namin kami pumunta sa doon kasama babae dito. Ay, ganda. Ay. Oh. Hindi gusto mo umuwi agad sa misis mo ganun. Pag may nakita ka, uwi na ako, sabi mo. Buhay para panurin. Nagsa-sightseeing ba kayo? Palagi pag-uwi palagi hinisisi siya na ano. Ganun ba yun? Eh, Sa kanya palalaki. tapos nakapikit ka na lang. Pikit na lang. Di ba nasa isip? Oo. Nakatsamba ako ng mas loko-loko sa akin, no. Mainit pa dito. Wala. Gusto kong maging kulay Clorox eh. Lipat kami. Oo. Patungong heaven. Oo. Heaven, Oh, yeah, H nga, heaven. Para sa mga may ka-forever. Ayan. Uy, sightseeing yan kung ano. Sige yan, kunting ano lang. Oh, konting-konti lang. Konti lang naman. Kunti lang, kunting silip lang. Oh, Huwag lang ano. silip lang. Tago tayo dito sa may... Sanyog. Oo. Ano na yan? Ilan na yan? Ito na lang. Kung hindi ka naman sabi mo, hindi ka naman mag-astray. Oo, hindi ako mag-astray. Naninigal ako pero hindi ako Ito nag-astray. na lang yung tatlo. Kasi gusto kong pinipitik lang yung pan. Yung upos. Oo, ganun ako. Oo, pinapalinis na asawa. Hindi ako rin maglilinis. Pitik mo dun, lilinisin mo after 2 days. Ganun. Oh, yan. Lipat na. Para ma-exercise Ano na yan, tayo. nanay na ba yan? O ano? Yan. So, nandito kami ngayon sa Boracay. Basta may ganun, nasa Boracay na. Walang Malaysia yan ha. Oo, wala. Simple lang yan, pang ano lang Oo, yan. walang- Good vibes. Walang Malaysia, nasa Pilipinas tayo. Pang good vibes. Oo, yan. Ito. Tawa si Sira. Ito. Itong pambato ng Pilipinas. Yan, bato ng Yes, Pilipinas. Boracay. Yehey, mabuhay, Philippines. Oh, doon tayo sa taas ng niyog, wala namang bunga. Wala bunga, kaya tanggalan yan. Para di mo lugan yung Ganun. Inaalis agad. Oo, tag na ano. Sulit na rin tanggalin yung mga Kung may nagbubunga na, tanggalin na. tanggalin mo. Tanggalin mo. Ito matawag sa akin, nakalive ako. Don't call me. Ay, wala. Nakalive ako, tumatawag kayo. Saan natin lalagay yan? Balot. Meron kang balot? Oo, ito, sa plastic bag. Nabibilihan ko na lang daw yun. Oo, tulong mo na rin. Tulong ko na rin. Wala eh. Hindi na ako kakain ng dalawang kainan ha. Ha? Hindi na ako kakain ng dalawang kainan. Para ka. Ganun na kahirap eh. Wala, sponsored lang yung kan namin dito. Tatakbo na kayo dyan, sunod. Put doon. Sir? Ano? Tatakbo, sunod, tatakbo kayo. Oo, tatakbo ako. Social. Oo. Ano masasabi mo? Hindi naman ako bubuto. Yeah. Pero pag ikaw ang tatakbo, tala manalo ka. Manalo? Kasi lahat ng mga, kaya mo ano eh. Ano? Kaya mo patawa.
Panalo na tayo. Joker ng mga ano, maganda yan. Eh, mas joker ka nga sa akin Hindi eh. yung mga plataformang seryosong Ah, nagsasabi wala. ng mga plataformang ganito. Oo. Sus! Huwag ka nang magsabi ng plataforma, magtrabaho ka na lang pag nabuto ka Gawin na. mo para Kasi, butuhin ka ng tao. oo, hindi mo naman masasabi yun. Oo. Magsasabi ka pa tapos pag ikaw po ka, hindi mo man magagawa. Magagaling din sa mga tao yun. Tama. Basta sabihin mo, magtatrabaho. Oo, gawin na lang kung anong dapat. Oo. Yun, mga baka ano ko na. Ilonggo yan, ano, sabi Oo, ni Ilonggo. Leti. Merong Ilonggo din doon na nakapanood sa'yo. Bati ka ng Ilonggo. Bati ka Ilonggo. Mga gwapo yan, Ilonggo. Oh, may mundo. Kamusta ka mo? Ayun. Wala na akong pangkain, kahit na. Hindi na ako kain. Pumayat na nga ako eh. Dalawang araw ko lang, payak Dalawang na agad. araw. Kung magkilo yata ako, mga 85 na lang. Payat pa yun, 85? Ang payat Eh, nung pumunta ako dito, 89 eh. ang payat ano eh, mga bido 50 eh. Oo. Eh, kung 7 araw na ako, 15 na ako dito. Oh. Sagot Ayan. naman ni Mayor ah. Ha? Sagot ni Mayor. Wala, hindi sagot ni Mayor. Sagot ng taong bayan. O yan. Dalawang kain na ako ah. Oh, si Coach Yala, bumili na ng ano, souvenir. Oh, souvenir. Ito na lang ang pabigay ko dun sa kwan. Wala na. Lagay sa office, video. Yung nag-order nito, sisingilin ko kayo ng kwan ah. Airplane ticket, ayun, ganun. Baggage Alawan, oh. pagkain ko pa, na mayayat. Dung, walang discount na binakal niya. Ano daw? Meron, may discount na na. Oo, may discount na, pero binayaran ko na kaya hindi na pwedeng mag-discount eh. Balik ka sa sunod, sir. Uwi Oo. na kayo? Bukas pa. Bukas. Oo, Kaya... kaya Pag umuwi ka bukas, balik ka agad. pwede 'yun. Round trip. Road trip. Hindi, kung sakali, sunod. Oo, hindi Pero susunod. mas maganda dito, sir, kung kasama ang pamilya mo na. Anak mo, Ganun yan. relax na ba? Kung nga sana eh. Yung mga Parang bakasyon ano. parang nakakakonsensya rin pag nandito ka eh, wala yung pamilya mo. Oo. Panay tawag sa'yo, no? Gusto ko nang umiyak pre. Panay tawag sa'yo, no? Walang tumatawag sa Buti akin. pa si Papa, nakapaligo na siya, no? Wala, hindi ako pinapansin. Galit sila sa akin. Buti pa si Papa, nakaligo na. Wala, hindi ako naliligo dyan. Bakit? Hindi ako fish. Ano yan eh? Nang baga yung tawag nila na yung COVID, ano yung vitamin C yan eh. Vitamin C yung tubig. Tubig. Pwedeng inumin na lang. Yung COVID yan. Pwedeng inumin na lang. Ang COVID, hindi tatalab pag hindi to sa isla. Oo, ganun pala. Alam mo, simula nung nagsaga ng pandemic, halos ilan ng 10 na hindi. Dito. Oo, hindi. Sa kabila. Nag-positive oh. Oh, pero hindi yun anong COVID na ano. Sinipon lang yun, nilagnat. Oo. Naging positive sila. Ganun Pero hindi yun. kumalat dito sa isla, sir. Well, Kasi araw-araw kami nililigo. Yan, vitamin C. vitamin C yan. Oh, bili ka pa ng energo mo, vitamin C din yun. Gusto ka mag-uwi nung kun eh. Yung gumagalaw na tubig. Pero baka mamatay dun sa aeroplano. Sayang naman. Pwede mag-iuwi yung tubig na gumagalaw? Oo. Mahuli mo ba yan? Gusto ko ilagay sa kun eh. Planggana saan. Ilagay sa bag. Pero iniisip ko baka mamatay sa daan eh. Kaya buhangin na lang kinuha ko. Hindi na. Ha? Isang sako nung parang simento ba? Laki. Doon magbabayad si talaga doon ang ano, bagay. Hindi marami silang humihingi eh. Yun na. Babayad ko ng bagay, mahal pa naman ang bagay pag ganun pagbiga. Oo. Thank you, pre. Oh, sir, salamat. Salamat. Yan. Salamat. Oo. Hanapin ko yung mga kasama ko. Iniwan ako eh. Andun na. Oo, kumakain na sila. Doon kumain ka doon. Sabi nga, nangayayat ka na, kumain ka na. Baka may... Wala nga. Nagtago nga sila para makakain sila lang eh. Ayun, kasama yan. Kasama ka pumunta dito, tapos bayaan ka Oo, wala. hindi kasi kanya-kanya eh. Pare-parehas kami walang pera eh. Wala kasi walang pera, pero sa hotel to kakain. Wala na. Tapos na kahapon. Walang pera po sa hotel. Hindi sa hotel. Hanggang kahapon lang sana. Sa kami. Libre na yun sa hotel. Oo, libre kahapon. Ang problema, yung booking namin, hanggang bukas. Yung balik namin, wala na. Tapos na yung... Isang araw ng pagkain.
Tapos na yung Ano, aray. may mga hotel marami ng mga restaurant na Oo. mura yun lang. Oo. Diyan may mga seafood na mura. Seafood. Mga silog-silog yan. Diyan oh, yung may inchik na panda niya. Ah, yun. O, tingnan mo dyan, may mga bulalos dyan na tag 150 lang dyan. Ah, ganun. Mm. Sarap din. Oh my God, kikibi. Oo, kikibi. Walang pera eh. Oo. Yung budget namin sa hotel, yun. Magkano yan? Oo. Tanungin natin. Seafoods natin doon. Seafoods mga to. Yes po. May mga baboy, may chicken, may gulay na. Seafoods yung baboy ngayon. Bukod po. Hindi, mayroon naman tayong baboy doon. Ah, Ang baboy likod na. seafoods. Oh, niloloko mo naman ako, miss Sir, eh. ibig ko sabihin, sir, doon po sa restaurant, mayroon tayo lahat. Ay. Oh, pero Legit ka Boracay, maging seafood sa baboy. Oo nga, ano. Lumalangoy yung baboy nyo. Lumalangoy kaya naging seafood. Hindi po. Para matawa ka naman, sir. Oo nga. Gutom, Meron po tayo lahat gutom doon, na nga sir. ako. Wala Ayan, akong sir, pera. tama-tama. Tingnan mo yung pera ko, 200 lang oh. Ayun, bili mo yung souvenir. Binili ko na nga eh. Ilan ba kayo, sir, para maano natin doon? Isa lang ako pero kalahati lang kakainin ko. Kalating kilo. Hindi kalahating order. Oh, magkano yung butter garlic lobster? Yeah, lobster po tayo. Kasi Oh. titibangin natin dyan, sir. Mayroon naman tayo dyan, di abot sa 1,000 isa po. Kasi yung kilo ng lobster natin is 2.5 po. Pre, hindi abot 1,000. Mayroon naman dyan 800. Depende sa laki naman. Sir, kung gaano kalaki po. Anong mura dyan? Pinakamura dyan? Yung hipon po, Hipon. 400 half kilo ng ano po, battle garden. Yan. 400 half kilo pre. Pwedeng 1/4 na lang kasi 200 tong pera ko. Wala. Ayaw. Wala, hindi makasagot. Hindi makasagot to. Marami ng viewers na saan. Wala. Papunta konti-konti lang. Wala akong pera. Kalakad ka doon, mga kasalubong ka ng mga ano. Nang. Kasalubong ka ng mga ano dyan. Magandang hangin. Mm. Oo. Maganda rin tong hangin dito pero mahal yung tinda. Bakit, sir? Ano ba, sir? Hindi naman. Masarap naman po. Oo, masarap nga pero mahal. Wala nga akong bukas na lang. Baka meron akong pera bukas. May seafood yun. Yeah, Wala. Mukhang pumposito. Oo, mas loko-loko tong kasama ko dito. Seafoods daw yun. Nakabikini. Yung lobster oh, nakadilaw oh. Lobster. Lobster. Yo, lobster. Lobster. Wala. Tukso, layuan mo ako. Masarap yan, may garlic butter. Butter garlic. Masarap na mga ganyan. Nakatikim ka ng ganyan. Tawa sa ako pero legit na ngayon. Yung, Kasi yung baboy seafoods na. oo nga. Seafoods daw yung baboy. Eh, nako. Ayan mo kayo, sir, isahan. Ha? Baboy na may seafood. Oo nga, ano? Uwi mo sir. Ah? Doon, tama mo. Oo, hanapin ko sila kung Haba na ako sa iyo, uwi na rin ako. Punta na rin ako doon. baka may natira ba sila. O, kainin ko na lahat. Saan kayo sir? Sir? Doon kami sa Kwan. Hindi, sa lugar ni Bobby doon. Sa Baguio. Sa Baguio Ah, tayo. sa Baguio. Benguet, oo. May mayor natin doon, sa Magalong. Shout out. Oo. Shout out kay Magalong. Pero hindi. Asawa niya, kababayan ko yan. Ilongga. Asawa ni Mayor Magalong. Oo. Pero, Ilongga yan eh. Kababayan ko yan. Oo. Benguet. yan. Sa Baguio yun ha. Pero sa amin sa Benguet. Pero city niya yung Baguio. Yung Mayor Magalong eh. Ang asawa niya, Ilongga din niya kasi sir. Oo. Pumunta sila dito nakaraan. Punta dito. Oo. Yun, maraming pera yun. Dapat pinagbintahan mo ng malaking bato. Gawa ka nung parang bahay, kalaki. Marker ba? Sando 6 for 100 t-shirt. Ayan. 150 yung asa. Oh. Vlog yun oh. Kaya yung isipan oh. Ayan. Oo. Yeah. Oo, tumiting. Mahal pala ang multa ng kondito, no? Naninigarilyo. 2.5. 2.5 lang, sabi nung pulis Pero sa pag akin. tumingin ka doon sa baba, walang multa. Ayun. Nasa Boracay siya tapos walan. Wala nga.
Hindi ko naman sinadyang pumunta rito eh. Sinabi ng Councilors League na punta kami dito. Ayaw ko nga sanang pumunta eh. Gusto kong pumunta dito kung mayaman na ako. Pinagalitan pa ako. Pumunta ng Boracay, walang pera sabi. Ay. Michael Jordan. At least nasa Boracay pa naman. Hala pre. Wala. Ayaw. Ano sanay sa vlogger yun ano. Ayaw niya. Yo. Yan yung mga seafoods na hindi marunong lumangoy. Kaya nahuli. Kanya kanina yung baboy, disipod na. Ang layo naman nun. Paano kayo ng Pilipinas, sir? Saan siya pupunta? Mag-ano rin, mag-aalok. Mag-aalok. Sa mga tao. Kung sino kakain, dali na dun sa restaurant. Ah. Sa palutuan niya. Yun may isang seafood oh. Oh, seafood. Seafood. Nababaan, dahil pusit yan. Sa Wag lang pasayan. Wag lang pasayan, hinahalikan ang puwet. Pusit yan, mga... Yung mga pusito. Iyo. Oh. Gutom na kami. Gutom na kami. Saan kayo nakatira? May bahay kayo dyan? Oh, puntang Tuka Beach. Bahay nyo? Oh, sa dulo. Taga dito ka talaga? Sir, Taga dito ka? sa kabila, sir. Pero ba't dyan bahay nyo? Dito sa Kapoklan. Dito na kami na ganap buhay. Pati misis mo dito rin. Oh, Ilang anak mo na? isa pa lang. Isa pa lang. Oh, huwag mo na magdagdag, mirap eh. Oo nga. Huwag na magdagdag kung ang normal ng lahat. Oo. Pwede rin naman. Kailan ka pa magdadagdag pag 100? Sa baba, oh, dolphin. Ang dolphin, pumunta Ano yan? Massage naman. Opo, sir. Wow. Sana massage. Kahit hindi ako kumain, pwede magpamassage. Opo, sir. Opo, sir. Sino naman magmamassage dyan? Ako, Ikaw. Ano nanay? Sige. Ano yung Swedish massage? yung Swedish massage namin, sir, yung pang relax lang po. Pang relax. Hmm. Full body yan. Opo, full body. Pero yung combination namin, sir, may quadriplex na siya saka ano, may force na talaga siya. Mhm. Mm. Combination. Opo, combination. Full Shatsu. body. Ano yung shatsu? Shatsu, yung ano na yun, sir, may mga ano, Yan yung asong kumakahol. Yung maliit na aso yan? Hindi ito yung maliit na aso. Shatsu. Hindi ano. Oh no, may magagalit. Massage nga lang eh. Hilot tapos anong hilot? Yung kung may bali, fracture ganun. Deep tissue. Yung massage. Ganin ko to ano? opo. Shatsu. Ito yung tumatahol eh. Pre, may tanong ako. Sir, Itong shatsu na massage, ito yung tumatahol. aso yung tao, sir, Shih Tzu yun. Ay, shih tzu. Kala ko shatsu yun. Alam ka, magaling sila mag-massage Ha? dyan. Magaling. Magagaling, mga therapist namin dito, Oo, magagaling. ganun. Oo. Pero yung shatsu sana. Sweet Tzu yun. Kakagatin ka nun, pag ano. Sweet tzu. Para, uwi na ako kasi yung kulan ko, ano ba, Ano? binilan mo na ako, tapos Ano? sabi mo, ano, Shatsu. Oo, ay aso. Akala ko yung aso magmamasahe dito sa shatsu. Kagatin, ano. Shatsu massage. Aso. Aso. Wala. Ganito ako, gutom ako eh. Masaya ako. Nabubusog. Oo. Pasalubong from Bora. Wala nga. Kawawa nga ang tao dito.
Yung gusto ng pasalubong, may Gcash ako. Oh, yun. Bigas na. Walang pera kung sa pagkain, tapos massage meron. Nagpa-massage ba ako? Kinuha na lang yung flyers. Gusto ko lang makipagbiruan dun eh. Pero ang gusto ko sana Dito ka na nakikita, dito ka lang sa Boracay. Siya makakita, sabihin mo sa kanila. Oo. Ng asong nagmamassage. Oo, dito ka lang mamamasahin ng aso. Oo. Shiatsu pa. Nyo, swatso. Shatsu pa. Sitso pa. Hindi askal. Oo. Pure pala. Breeding na aso. Hindi ka kaya natin nun. Hindi. Yan. Oh, yun. Anong lifeguard mga ngayon? Sir? Lifeguard. Oo. Yun ang market. May nalulunod din dito. Oo, minsan. Pag malaki yung alog. Pero Pero bawal naman maglangoy pag malaking alon. malaki, binabawalan mo. Oo. Yeah. Seafods. Ito. Yun ang usog ko. Yun, nandun pa. Seafods. Oh, seafods. Upo, bara lang ito. Ay, nako. Mga pusito. Tatagalan na ng ano, balat. No aso. Ang kalat. Ayun. Alimango. Hala. Wala nakitang seahorse kahapon. Saan na yung kwan? Yo. Nung uuwian ko. Saan ka ba uwi? Sa, ano na yun? Mandarin. Mandarin ka uwi? Oh. Ako na Mandarin uwi. Putsa ka naman. Kalat na ako. Kita mo yung nano kanina? Oh. Yung nano? Na, Ay, doon ha. yung nano? Yung kasunod nun? Oh. Mandarin yun. Sige. Balikan mo na doon kasapin mo Oh. doon si Michael Jordan nakaupo. Sige pre. Salamat. Sir, salamat sir. Nalampas ako. Nalampas tuloy ako. Bubalik ako. 15 minutes. Ay, nako. Nawawala na. Oo nga eh. Nawala na ako. Jay satsung kami. Gagmasahe. Ay, nako. Ipag. Rescue Ipag. Ang layo na nun ah. Doon sa may Michael Jordan. Oh, ano to kaya? Ay, ganun. Ay, sila rin gumagawa. Yung pang t-shirt. Maluwag na lang kung ano masal. Ganun palang ginagawa. Oh. Magsipot kayo ma'am, paluto. Ilan pa? Sabi ko pala kuya order pala to ang speaker pala yan na muna magkagi sa ano yan. Whew. You made my day colorful, Ipag. Thank you. Walang copyright ito kaya konti lang mababawas. Salamat po. Yung gaganda ng damit Eh, natatu. Ano Eh, yun? baka gusto mo punuin yan sa isang plastic mo, sir. Pupunuin ko? O, punuin mo, sir. O, Ibibigay mo lahat yan? bibigyan kita discount, sir. Ay, Kahit isa lang, discount sir. lang ibibigay Oo, share mo. mo din ako ng blessing mo, sir. Wala na, inubos na nila oh. Inubos na. Ito, oh, meron pang bakante, oh. Wala nang pambili kaya bakante na lang. Nayurili mo na yan. Wala, yun Sige yun. na, sir, kahit isa lang. Ma- Yung sir, kahit wallet na lang, 5,100. Basta makashare lang ako ng blessing mo. Halika, sir. Kahit 5,100 tayo, kitchen, 10 kapiraso, 100 na siya. Hindi pa ako kumakain, gutom na ako. Ito naman, sir, Oo, parang ano. 100 lang naman yung sister mo sa akin. Kawawa ako. Sister. Kawawa ako. Iniwan ako ng mga kasama ko. Kumakain na sila ako, hindi pa. Hindi pa maniwag, parang kakakain mo, nagaling ka doon, tapos bumalik. Nalampasan ko nga yung kan eh. Mandarin eh. Mandarin Oh, lumampas ako. Ito sir, hindi ka na talaga dyan, makalapit ka lang dyan, masaya-masaya na ito sir. Lapit lang. Oh, lapit Lapit lang tayo. Lapit tayo mga kaibigan. Oh, yan, oh, yun. Ayan. Hanggang kahapon pa ako namimili.
Ay, kahapon. Kaya wala na akong pambili. Wala na talaga sa kahit 100 na. Wallet. Naglita sa yung wallet ko. Anong wallet mo? Ito. Marami ka nang mapapagbigyan nito. Wala akong ilalagay. Hindi, ipamimigay mo ba? Ayaw Kaya nila. sa misis mo na lang, sir, ganito po. Ayaw daw nila wallet eh. Ito, sir, sa misis mo, abaka siya. Baka siya. Opo, abaka po yung ano to. Mabili to sa akin, sir, yung ganito. 120 lang, Abaka. 100 lang. Abaka po. Yung isa, da. Ito, hindi siya abaka, Da, sir. iga, Ito, ha. o da, ito, o, yun, sir. Sige na, sir, ito lang, 100 Abaka, lang iga, para sa ha. misis mo. Ito na, sir, pilihan mo siya. Ito sa ibang kulay. Ano na yan? Pilihan mo siya. Anong gusto mo? Ito. Hindi na ako kakain na naman ito. Parang 100 lang naman, sir. Ano ba naman yung 100 lang na iba? Umahanap bawas mo nga ako dyan nung sa kwan, ano? ituro-turo na 50 pesos kung meron Naku, na. marami dyan, sir. Saan yan? Saan yan? Dyan lang, sir. Meron? Saka, ako, sarili mo pa yan, sir. Ha? Ano na, sir, pili ka na. Ito, 4. Maganda to sa ibigay mo sa misis mo kasi marami siyang mailagay tsaka matibay pa siya. Aba. Yan yung kwan, 100 ang lima. Opo. Ito, sir, 100 isa. Ito, Ay, 100 100 isa. Na ito po yung 5, 100. Ano? Ito, ano na kita ng 5, isilig na kita ng 5. 100. Wala nga, ano may lalagay dyan? Ito, mga barya, queen first. Barya. Wala. Hmm, Hindi kami, ano din po hindi, kasalubong? hindi kami gumagamit ng barya eh. Ay, hindi kayo gumagamit ng barya. Kahit ano na lang, sir. Sayang, bilang muna ako. O kaya rep magnet na lang, dalawa 150. Oo, Mga rep magnet natin. Mahal din yan, ano, mahal. Oh, sir, mga ceramic kasi, sir. Pero yung iba, sir, meron tag 50, tatlo 100. Yan, sir, pag mga ganyan, sir, dalawa 150 po. Akala ko dalawa 100. Dalawa 150, sir. Mahal sa iyo ah. Ba't mahal sa iyo? Hindi, sir, kasi ceramic man to. Mahal man po niyan, sir, na ceramic. Mahal kang magmahal. Ang mahal ba ako magmahal? Siyempre, sir. Ayan, ito na lang. Mahal kang... Sige, sir, dalawa 100. Ano gusto mo design? Ito. Tsaka, ano Wala gusto naman mo? akong binubuksan na tansan. Hindi ako. Wala. Na, ito na lang, sir. Yung iniinom ko mga... Yung Dicorch. Na ito Di na lang, torch. sir. Di torch. Ito. Ito Ano dalawa. yan? Ano yan? Pero ano, red magnet. Rip magnet. Oh, dalawa na siya. 100 yan? Sige. At saka wallet, 5,100. Hindi na. Sabi mo 100 lang eh. Siyempre, ay, iba pala niya. Oo, share na lang ng blessing. Sir na lang. Kawawa na ako. Sa kanya. Sa message mo. Pwedeng pumili. Oh, sige po. Pili ka. Anong gusto mo? Yung kinuha mo. Ito. Wala yun, yun. Tinabalik pa. Saan yung? Yun. Yung may sunset, yeah. Ito. Ayan. Saka. Ito, ibalik ko na to. Saka ano pa siya? Ito siya, maganda din ka. Ano, maganda rin yan, ano. Pero parang makapal. Baka malalaglag. Pag ano, makapal. Oo, kasi pag nasagi mo, malaglag Ito, di na. ka sa ganito, Rabi Rice. Rabi rice yan. Opo. Wala. Naka-plastic siya, maganda siya. Yun na lang. Yung kan, yung... Ito. Yan. Sige. Tsaka yung isa, wala. Saan yung pinili mong isa? Ito, tsaka ito. Hindi yung pili mo na lang. Gusto ko yun. Ay, ito. Yung turtle. Ito. Yan. Oo, dito pumili rin ako. Bali, tatlo. Hindi, dalawa lang. Nasaan dito yung isiselect mo? Balik Ito, mo yan. tanggalin. Balik mo. Ano pa? Wala na. Wala na. Seryo, Mga pala no, 100 pala no. Oo, sabi mo sana 1,000. Sige, ilagay natin dito. Nung sinabi mo 1,000, di 1,000 sana. 1,000. Hindi na sabi sa Hala. Siyempre, sasabi ko 1,000, hindi ka bibili. Ayun, may 100. Para sa kabila naman yan. Para ma-share blessing lahat. Ayun nga. Thank you. Thank you. Okay. Wanin, amang pagkaangkon J200 ko, 100 na batin. Paano na kaya to? Sabi ko kasi wag akong dadaan dun eh. Ba't ako lumapit kasi dun? Hey! Hindi na ako lalapit dun. Mawanin ti ko pag massage. 100 na ito yun, hindi naman pwedeng 1/4 hour lang. Nawawang nila lang. Oh, uy, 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 uy. Bamboo Market. Napukawak na talaga, no? Nangandaamin na, no?
Sabi kasi huwag akong dumaan dito eh. Saan na yung mandarin? Ha? Yung mandarin. Nalampas ako ano? Hindi, pako. Ah, hindi, kanina. Lumampas ako kanina. O yun o. Banugan ko, mabisinak na eh. Madikot tayo may dito eh. O, yan na naman o. Yan nga binili ko, ang bigat o. Binili mo na? Ah, mayroon tatlo. Magkano bili mo? Tandaan isa. Tawa lang. Katang pa ko maman hindi. Akyat ka sa puno ng niyot tapos isigam mo, nawawala ka. Oh. Bagtakat kadua anak, tapno ada kadwak. Close due to COVID-19 pandemic. Wala sa space, sir. Murang service po. Sige lang po, salamat. Yun, ayaw ko na. Bilis, bilis, magdakan. Ah! Maawain tayo eh. Yun, narunawon di ice cream nga. Pelentid kanyak namin. Mandarin, mandarin. Yuhu, nandun pala yung mandarin. Kita niyo to, Jay, sombra ka ka. Mandarin. Dito, mandarin. Ada kwartamon mapangkamanganan. Yun sa mandarin, no. Class! Yung restaurant namin, class, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Dito, oh, yung mandarin, oh. Mandarin hotel to, pre. Mga mandarin. Pero, landmark lang namin yung mandarin. Hindi diyan kami nakabook. Yan, landmark namin. Doon sa papasukan naming Iskinita, mga pre. Oh. Papasok tayo ng Iskinita. Kasi, hindi natin kaya doon. Kaya dito tayo sa 1.5 ang isang gabi. Uy, may nakasalubong pa tayo. Sige lang. Huwag kang mag-alala. Lilit ako. Lusot. Kala ko sa Mandarin Spa. Hindi. Landmark lang namin yung Mandarin. Papasok dito sa tinitirahan namin. Papagod, pre. Dito tayo sa Tondo. Tondo. Tuman na tayo sa Tondo. Oh, mga kasama. Dito pala sila. Yan, live tayo mga pre. Oh, kaway naman dyan. Dito kami kumakain kasi dito lang ang mura.
Oh, kaway. Live tayo. Saya na siya kinaligat ni biyag tayo. Ay, naksang nitilaw. Naksang dan niti hotaman. Hota 15,000. Galit yata sila, ayaw magkaway. Wala, naubusan ng mga pera to, kaya ganyan. Oo, gutom. Ako naman mag-order. Kaya dito kami. Hello po. Alive po ako. Auto-order ako. Sinong magsasabi ng orderin ko? Yun. Yung pinakamura sa akin. Yung 25, itlog lang yun. Scrambled egg lang yun. Opo, scrambled egg, 25 sunset of egg, 25 din. Oh, magkano kanin? 20 pesos. 20 pesos kanin at saka isang itlog. Pwede na yun. Gusto na yun. Bigyan lang kita sabaw. Nasabaw. Libre na yun ano? Opo. Ano kaya maglugaw na lang ako? Pwede din with egg. Teka lang. Hindi. Saan tayo dito? Seafood sana, no? Seafoods, meron ka? Wala po. Meron nga po nag-order yung kasama ni Kuya. Oo nga eh. Pero matawag ako sa kaibigan namin. Doon sa kabila, sabi nila, may seafoods kami, oh. Gusto mo baboy? Sabi sa akin. Seafood, si gusto baboy. Oo. May Iwan ko. seafoods kami. Gusto mo baboy. Ano yun? Baliw. Lumalangoy daw yung baboy nila, kaya seafoods na rin. Baliw din. Plain lugaw, tapos may lugaw, with chicken. Soup Ano yan? number 5, beef cansi. Wala, ganyan kinain ko kanina umaga, soup number 5. Okay. Hindi ko na Oo. Hindi ko naubos kasi malakas. Malakas yun. Tsaka baka ma-high blood ka. Gusto na akong pauwiin nung soup number 5 nyo. Ay, naku, marami ditong chicks kagabi. Ngo? Ay, ang tanong ko nga rin si Kuya. Oh. Mapamasage daw si Kuya. Si Kuya yun yung nakita. Saan? Magpapamasage. Hindi, lahat sila. Magpapamasage. Ako lang hindi. Marami yan sila ditong nag-check ng kagabi. Dito, sa inyo? Magpapachicken din kayo? Short time. Ah, Kasi yung ano namin, kulang pa yung kapil. Kaya di pa ako makapag-overnight. yung short time lang, mga 3 hours, ganun lang. Opo. Kasi mga babae, marami din silang gaya. Mga sirena naman yung iba dun. Oh, mga sarili nga po. Nanghihila. Kaya hindi na ako lumalabas ng gabi. Baka mahila ako. Kasi naiwanan pa yung mga pinamili niyang mga ganyan. Naiwan doon sa room. Oh. So, kanina umaga nagpunta dito, hinanap. Buti na lang at natago namin. Ay, ganun. Kung hindi at nabitbit ng mga serena, di, kawawa siya. Dami pa naman. Taga dito rin yung mga yun. Sirena, hindi. Yung iba po yun. Ah. Anong pang lunch dito? Pang-lunch po namin, mga ganun. Kaya lang ewan ko kung meron pa. Wala Ah, na yata. magpaluto na lang tayo. No? Oo, ubos na po. Beef kansi. Ano to? Masarap po yan. Ano yan siya, may asin. Beef kansi na lang. Parang siyang sinigang. Ah, Pwede rin siya yung ulam mo na lang sa papaitan wala. wala. Kasi kaninang umaga wala pa eh. Opo, mamaya pa yata dadating yung stock. Lumalangoy pa raw. Oo, kasi doon namin ginagawa sa Kalibo dahil may pisto doon. So, nadala lang kami. Sandwich na yan. Try mo beef kansi, sir. Oh, beef kansi na lang. Masarap po. Anong inulam mo? Anong, Isang beef kansi. anong inulam nila? Grilled chicken po sa kanya eh. Ay. Kasi, oh. Oo. Tsaka kanin, yun na lang. Opo, sige. Isang beef kansi, isang rice. Pahingi ako ng coke. Yung ice cold na malamig. Pwede yun. Nawawang nila lang. Nangalay yung kamay ko. Thank you, Ipag, EJ ko. Colorful day. Namamalimos pa ako. Yung ice cold na malamig. Hindi pa masyadong malamig. Kansi. Ano kaya yung kansi? Hintayin ko kain tayo
Ano yun? Live ako. $50. Dito yung kanit $50 ale. Yeah. Sira